mga Oragon, welcome naman sa panong vlog natin. So ito naman po ang inyong lingkod, AJ1A, AJA, Gerard A. Sa mga hindi pa po nakakilala sa akin, ako po ay isang welder na nakabase dito sa Pilipinas. Kung bago ka lamang po sa YouTube channel natin ito, paki-subscribe na din po at paki-sampal na din po ng notification bell para updated kayo sa lahat ng mga videos na ina-update ko sa YouTube channel natin ito. So don't forget to share, like, and comment. Okay? So bago po tayo magsimula, i-shoutout muna natin yung mga subscriber natin na 4,664 na po tayo ngayon. So maraming salamat po sa ating mga mga taga-suporta at mga subscriber na palaging nandyan. So kung hindi pa po nagsusubscribe, so subscribe na po. Wala naman po mawawala. Okay, so yan. So ngayong umaga po, ang ituturo ko po sa inyo, kasi merong pumunta dito sa akin ay papatulong na hinangin daw or idugtong yung kanyang valvula doon sa kanyang yan. So ito po ay valvula sa Jetmatic pump. Ano po? So ito po yung hinihila tapos may guma dito. Ano po? So ngayon ito po ay isang cast iron. So ngayon po ay bibigyan ko po kayo ng tip kung paano mag-welding ng isang cast iron. So ang mga kailangan po nating gawin una, so dapat meron po kayo nakahandang grinder. Siyempre, welding machine. So ang gagamitin po nating welding machine ay inverter type. Ano po? So ito po ay Eco 210 inverter type. Then siyempre, dapat meron kayong yan, buhangin. Yan. So buhangin. So bakit kailangan po natin ng buhangin? Bakit po natin kailangan ng buhangin? So kailangan po natin ng buhangin dahil yung cast iron, so sa properties po ng cast iron, so madali po siyang mag-crack. So pag hindi mo siya na preheat, biglang lumamig, mag-crack siya. So kailangan isusubmerge natin sa doon sa pagkatapos nating hiweldingin, dugtungin, i-welding natin. Pagkatapos ilalagay natin sa sand, submerge natin siya para dahan-dahan siyang lumamig. Ano po? So dahan-dahan lumamig. Pwede naman gawin natin is stress relieving. Ano po? So pwede namang applyan natin yan. Then syempre yung welding rod. Yan. So kakaiba ang welding rod na gagamitin natin. Yan. So sabi ko nga sa inyo, may mga iba't ibang klase ng welding rod. Merong stainless, merong mild steel, merong cast iron. So ito po ay cast iron. So ano po ang ibig sabihin ng cast iron? So ito po klase ng electrode na ito po ay NC118. So nasa series po siya ng 118, 116, 117. So sa AWS code po siya, ito po ay yung A5.15 EN.C1. So ito po yung ano natin, yung welding rod na gagamitin natin. Ano po? So ito po ay machinable. Ano po? So ito ay high tensile electrode. Then ang pwede natin pong i-apply or gamitin ito sa makina na AC or DC plus. So DC plus po tayo ngayon. Kaya yung electrode handle natin ay nakakonect sa DC plus. So yun ang gagamitin natin. Then ang posisyon na pwede po dito ay pwede sa flat, pwede sa horizontal, pwede sa vertical, and pwede sa overhead. Okay, so ngayon lilinisin muna natin itong ating material. Ayan. So para linisin ito, so kailangan grinderin natin. So dapat maging shiny siya, bago natin siya i-welding. Kasi cast iron nga. So definitely pag sinabing cast iron, parang minold siya, so medyo madumi siya. So ayaw natin na magkaroon siya ng maraming porosity and then later on magka-crack ulit. So yon, dapat lilinisan natin. So yan, linisan muna natin. Okay, I will get back to you guys. So ito na mga ka-Oragon.
yung ano natin. So dapat malinis siya. Ayan, so dudugtong natin siya dyan. Dapat malinis, walang impurities ano, kasi 100% magkakaroon siya ng porosity kung hindi natin lilinisan, kasi ang cast iron nga is medyo ano siya, sinasabi natin na medyo maduming bakal ano po. So kasi usually ano niya is water, oil, kung saan siya nakasubmerge ano. So ito sa tubig ito. Okay, so mga Oragon, so paano pala nga natin malalaman na ang inyong material ay isang cast iron o isang mild steel? Ano po? So meron pa ako ditong cast iron, yung kanina na ginagrind natin. So ipapakita ko sa inyo po kung anong pagkakaiba nila. So depende po doon sa spark niya. So ang gagawin po natin, ang tawag po dito ay spark test. So maaari po ninyong malaman ang iba-ibang klaseng bakal depende sa spark test. Ano po? So ito po yung mild steel, ito po yung cast iron. So tingnan po natin kung ano ang pagkakaiba nilang dalawa depende sa spark. So tingnan niyo po. Set lang po natin yung makina natin kasi ito po ay 3.2. So pwede siya, nakalagay doon sa manual niya is yung electrometer is 80 to 90 hanggang sa 115. So set lang po natin siya 100. Mga Oragon, ito na. So yan. So sobrang init niya. Yan. So para maiwasan natin yung pag-crack nito, so susubmerge natin sa ano yan, sa buhangin. So ito yung buhangin. Submerge muna natin. So mamaya antayin natin. Okay guys, so yan. Antayin muna natin siyang lumamig. So mamaya pag lumamig na siya, so definitely pwede na siya. Then papakita ko sa inyo kung maganda yung ano niya, yung band niya. Pero kanina pinakita ko na sa inyo, so okay naman siya. So sana hindi na siya mag-crack or pumutol. So yun, so nakita natin na siya ay totoong cast iron. Depende doon sa spark test na ginawa natin. So ngayon, bibigyan ko lang kayo ng tip sa pagbili ng ng ganitong rod na pang cast iron. So dito kung magkano inaabot nito. So itong 32 na to or 1/8 ang size ng ng rod na ito. Sobrang mahal dito sa lugar namin, po. So inaabot ito ng almost 100 isa. 100 pesos ang isa nito. So, compare mo naman doon sa ordinary nating welding rod na halos inaabot lamang siya ng 5 pesos. So, ito, mas mahal siya compare doon sa stainless rod. Doon sa mga naunang ginawa natin, stainless yung ginamit natin is, ito naman, cast iron, mas mahal siya. Kung ang stainless is nasa 45 pesos lang, 15 pesos, depende sa size. So, ito naman po ay 332 or 1/8 ang core wire niya, inaabot siya ng 100 pesos. So dito po yan sa lugar namin. So di natin alam kung sa ibang lugar baka mas mura or mas mura pagka madami ang bibilihin mo. Okay? So well, back to you. So yan, ito na ang natin. Titingnan natin kung okay na siya, malamig na. So try natin. Okay? So, hindi na siya mainit. So, I think okay na. Ayan.
So, nahawakan ko na. So, ibig sabihin, hindi na siya malamig. Okay? So, ito na yung ano natin. Ginawa. So far, wala namang siyang crack. Okay, so I think our project is okay. Diba? Yan. Okay naman siya. Yun. So, ito success. Okay? Successful siya. Alright mga Dragon, so success yung ginawa natin pag-welding sa cast iron. So hindi naman siya nagkaroon ng crack, hindi naman siya nagkaroon ng diferensya. So kaya magagamit na natin to o ibibigay na natin to sa sa customer natin. So yan, bago tayo magtapos ng ating vlog ngayong araw na ito. So shout out again sa ating mga subscribers. So sana po dumami pa tayo at maraming salamat po sa pag-suporta mga subscriber natin dyan. At kung hindi ka pa po nakasubscribe sa YouTube channel na ito, so please lang po sapakin nyo na yung subscribe button na yan at sampalin nyo na din po yung notification bell para updated kayo sa lahat ng mga videos na ina-upload ko sa YouTube channel na ito. So don't forget to share, like, and comment. Okay, so yan. So maraming salamat po. Again, this is your ang inyong panglingkod, EJ1A, AJA, Gerard A, ang inyong Oragon, soldador, mentor, at ang inyong kabakal, Kaoragon. Bye-bye!